Ayan mga guys, welcome back. Yes, break it down yo. Ito po muli ang inyong nag-iisang maestro Waray. At ngayon ay nandito po tayo ngayon sa farm. Nandito kasama ko ang aking bibi at ang aking kapatid. At ayan mga guys, ito dito yung farm na binabantayan ng aming family. Opo. Ayan, sa mabago pa lamang sa aking channel, ito po muli ang inyong nag-iisang maestro Waray, isa pong guro mula sa bayan ng Lawang, Northern Samar, na magatid sa inyo ng mga good vibes. Syempre mga guys, ayan, good vibes, masayang kwentuhan at halakhakan. At ayan, ito nga po dito yung farm na binabantayan namin talaga. Ayan mayroon ditong pabo, mayroon ditong mga aso na nag-aaw-aw, at syempre mayroon din dito ayan mga guys, ito dito yung mga bunay na mga manok kung saan na lang talaga sila namumunay. Kaya talaga ngayong araw mga guys ay gagawa natin sila ng kanilang bubunayan. At ayan mga guys, dahil nga dito sa uma namin ay talagang marami dito ang mga manok. Kaya naman ang iba sa kanila ay pumapadayaw talaga kung saan lang sila nagpupusa na bubunay. At ngayon nga ay gagawaan natin sila nitong ito guys, ito ang tinatawag namin dito na pugarin. Opo, gagawa namin ng pugarin. At ayan na nga, ang gagawin lang ay papahutin. At syempre ayan napakasimple lang po ng paggawa nito. Comment down below kung alam nyo ba kung paano gawin ito at naranasan nyo bang gumawa ng mga ganito mga guys. Ito po yung mga simpleng pamamaraan na ginagawa o nakaugalian namin dito sa probinsya na kapag ganyan diba, improvise po yan pero mainam po yan at talagang hindi po dyan nalalaglag ang mga bunay. Opo, ang gagawin lang dyan, yun lang higutin ang mga bubungkusin mo lang yan at higutin mo lang yan na mga dulo-dulo niyan. At syempre pagkatapos niyan ay iyon ang makakagawa ka na ng tinatawag na pugarin. Ang pugarin ay diyan mangitlugin ang mga manukin at diyan ka na lang dudukot ng bunay kapag ikaw ay gusto ng mag-ulam. At ayan mga guys, yan talaga ang paggawa lang, napakasimple lang po ng paggawa. Ang inyo lang gagawin ay inyo lang silang papahutin kagaya lang ng paggawa ng sadyap. At syempre kapag nandyan na nabuo na, ang mga dulo-dulo ay inyo nang hihigutin. Ayan syempre mga guys, ayan, tuwang-tuwa na ngayon ang mga manok dito sa farm dahil nga nakagawa na nga dito ng mga pugarin na kanilang bubunayin. Ayan, comment down below kung nakaranas na kayong gumawa ng ganito. Ayan, shoutout sa aking 70,000 followers. Ayan, dagang salamat. Yes, break it down you.